Kaya mo bang kumain ng kaibigan mo if that's the only means for you to survive? Meron akong alam na kwentong nakakakilabot. Story time! Welcome to Unwrap, where we cook up creepy tales of crime, horror, and the supernatural, all tied to a chilling dish. We'll discover the scariest secrets served on a plate here in my kitchen. Let's Unwrap! There was a time, madaming refugees from Vietnam na pumunta sa bansa natin kasi they'd like to escape their country dahil sa kaguluhan ng gera, dahil sa economic problems, kahirapan. Noong 1988, merong isang bangka na natagpuan ng mga fishermen sa Bulinaw sa Pangasinan. Meron siyang sakay na 52 Vietnamese refugees. Ang plano talaga, alam nila 6 days lang yung biyahe from Vietnam to the Philippines. Pero on the 3rd day, biglang nasira yung engine nila. At nagpalutang-lutang sila sa karagatan. Parang hangin na lang yung magdidikta kung saan sila pupunta. Yung supplies na meron sila, pang ilang araw lang talaga. Minsan, nagre-rely na lang sila sa mga ihi nila para mag-survive. Dahil nagiging stressful na yung journey nila, nagkaroon sila bigla ng isang leader, isang dating Vietnamese Air Force member. Takot na takot yung buong grupo kasi, di ba, militar, matikas, matapang, so parang wala silang choice kundi sumunod sa lahat ng utos niya. Tapos, naisipan ng leader nila na oras na para masolusyonan yung problema nila sa gutom. Naisipan nilang magluto. At sabi ng ex-military, kailangan daw nilang magkaroon ng sakripisyo. Naghanap sila ng taong pwede nilang patayin at lutuin. At hulaan mo, paano kaya nila pinili kung sino yung unang magsasakripisyo? May ano pa games? May parable ba to? Wala. Pinili nila kung sino sa tingin nila yung malapit ng mamatay. Merong isang lalaki doon, 30 years old siya. Siya yung napili ng ex-military na magiging unang sakripisyo. Dahil malapit na daw siyang mamatay. Kinausap niya yung kaibigan niya. Sabi niya, kung mabuhay kaya ako bukas, ano kaya yung magiging future ko? Kung ikaw yung kaibigan na kinakausap niya, tapos alam mong bukas, magiging pagkain mo na siya, kakainin mo ba siya? Sobrang fucked up, bro. Okay, nabukasan, bigla na lang siyang kinuha, nilubog ang ulo sa dagat, chinap-chap ang katawan, tapos pinakuluan yung karne at dinistribute sa lahat ng taong nasa bangka para pakainin. Ano kayong naging reaksyon ng mga tao? Nandiri ba sila? At that point, pagka ganun ka baka gutom, parang wala ka ng moral compass. Ayon sa mga survivors, marami daw na kababaihan ang umalma sa gustong gawin ng self-appointed leader. Pero dahil sa gutom, wala na rin silang magawa kundi kainin ang inihiyain sa kanilang pagkain. At hindi lang doon natapos ang pagkain ng mga kasamahan nila. Meron pang 4 na kasama nila sa bangka ang niluto at inihain sa mga taong naglalakbay papunta sa Pilipinas. So, naging violent pala yung pagkamatay nila. Meron din namang 2 bata na kusang namatay at naging pagkain ng lahat. Pero alam mo, merong isang pinakamalala. Personally, naiyak ako nung nalaman ko. Merong isang 11-year-old na batang lalaki na malakas pa, nagpupumiglas, nagmamakaawang huwag siyang patayin. Pero siya ang pinili maging huling sakripisyo ng grupo. May mga investigasyon at base sa mga interviews ng mga tao, mentally unstable daw yung self-appointed leader. So hindi natin alam kung paano ba yung naging proseso ng pagpili niya talaga kung sino ang magiging sakripisyo. But they still chose to follow the leader. Dahil takot sila. Oh my God! Kung ikaw yung isa sa mga nasa bangka, kakainin mo ba yung mga kasamahan mo o hahayaan mo na lang na magutom ka at baka ikaw na yung susunod na maging pagkain ng grupo? Parang hindi ko rin sila ma-judge. Hindi naman sa dapat ito yung kinano nila. Talagang everything about it is fudged up. On the 57th day of their journey, buti na lang nakita sila ng mga mangingisda sa Bulinao, Pangasinan at na-rescue sila. At doon, natigil na yung pagpatay at pagkain ng mga tao sa loob ng bangka.
nilagay muna sila sa isang military facility to debrief, to calm down, to rest. Tapos, dinala sila sa siyudad ng Paranaque. Pagkatapos nila sa Paranaque, lahat ng healthy individuals ay pinalipad papunta sa Palawan. After 37 days, merong 52 refugees ang nakarating sa Pilipinas. Nung nalaman nga ng international communities ito, hindi raw sila tinanggap sa ibang bansa kung saan nagsisik sila ng asylum. Kaya hanggang ngayon, may balibalita na ang iba sa kanila ay nasa Pilipinas pa. Tara, kain? Nang alin? This is Bulalo. Pinagtulungan namin to ni Buju. Let's eat. Ang lambot ng meat. Ang lambot, ang sarap. Kwento namin to, hindi para mag-discriminate or i-judge yung mga taong nasa bangka, kundi to shed light na these things are happening, na merong mga tao na umaalis sa mga bansa o lugar kung saan sila nakatira to seek for greener pastures or for better lives. And unfortunately, it really happens na nagkakaroon ng mga desperate situations kung saan napoforce yung mga tao to do something na ayaw nila just to survive. At kung ikaw ang nasa desperate situation, hanggang saan ang kaya mong gawin? If you have interesting stories about food, leave them in the comments. And until next time, in Unwrapped.